It's a revolution ay isang kapayapaan. Yun lang. Something about freedom among people. Ang po pag-intindi po ito. As a student gihap and as a BA Com student, it's always important na to kuan hiya na as something na i-declare na holiday reward because naging part hiya Philippines, mga Filipino to put an impact to something na nakakakuha ng freedom. Mura ito yung it's a revolution lubong ko na ito. At wala itong panahon ko kay matulog. Mabugat man ang hirap ang mga Marcos at ito. Pero yan kay Marcos administration. So, gin-declare ka rin working holiday, di ba? So, baga waray na po hiya importance yan na. Waray na ito. Kaya nakapokus kita, di ha? West Philippines. May danera bagat disagreement hit o sa nga pamumuno hiton nga anito nga bagat like for example president or something senate. So bagat ito nagkakamadahin ad sa ito nga ad sa revolution. So bagat katungod nga na disagree hira hiton nga pamumuno hito sa nga tawo bagat nanit nagkakamadahin thoughts nga kaya no diri kita magkaurusa para mapatanggalin niya since kita man gyud bumuto siniya tas bagat anito hin bagat na wawarayan bagat nawarayan na rin kumpiyansa knowing na amo nga nila bahit sa nga kuan. So bagat okay man niya thoughts nga anito nga may ad sa Revolution. Bagat sa gadito niya kay bagat may rights man liwat kita pumili hiton makakabete ha aton country.